of the Philippines for more than 75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Pakinggan, panoorin, agaran in real time, o balikan sa pag-scroll up and down. Mga balitang dapat malaman, impormasyong tunay at napakikinabangan. Saan ka man, sa buong kapuluan. Babangon sa bagong sigla. Kababayan, kasama ang social media. Powered broadcaster ng bagong mamamayan. Tapat sa pag-uulat. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Philippine Standard Time, 2 minuto bago mag-alas 12 ng tanghali. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Magandang tanghali po, narito ng pinakahuling balita sa oras na ito. Nasa kote ng mga tauhan ng Camarines Norte Police Provincial Office, katuwang ang iba't ibang unit ng mga kapulisan, ang 2 drug suspect matapos ay kasa ng mga operatiba ang magkahiwalay at matagumpay na buy-bust operation sa bayan ng Labo at Paracale sa lalawigan ng Camarines Norte nitong Lunes, December 22. Ayon sa ulat ng Camarines Norte Police Provincial Office, ikinasa ng mga tauhan ng Labo MPS dakong alas 12:27 ng umaga ang operasyon na nagresulta sa pagkakaaresto ng suspect na si alias Totoy. Nakumpiska sa posisyon niya ang 3 pirasong sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu na mayroong standard drug price na 6,800 pesos at isang 500 peso bill na ginamit bilang buy-bust money sa operasyon. Samantala, pa sa parehong araw, alas 3:37 ng umaga, ng ikasa naman ng Paracale Municipal Police Station ang intelligence drive buy-bust operation na nagresulta sa pagkakaaresto kay alias Joboy. Nakumpiska sa posisyon niya ang 4 na sachet ng hinihilalang shabu na nagkakahalaga ng 13,600 pesos at isang piraso ng 500 pesos na ginamit bilang buy-bust money. Kasalukuyan ang nasa kustudiya ng mga naturang himpilan ang mga nakumpiskang ebidensya at ang mga suspect para sa kaukulang disposisyon. Inahanda na rin ng investigators on case ang mga kakailanganing dokumento para sa pagsampa ng kaso laban sa mga suspetsado na maharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa sunod nating balita, repatriation ng isang OFW na nasawi sa Saudi Arabia. Tinutukan ng OWA Bicol. May report si Christine Villanueva. Radyo Pilipinas Report. Bilang tugon sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na siguruhing natutugunan ng pamahalaan ang pangangailangan ng mga overseas Filipino workers sa amang panig ng mundo, pinangasiwaan ng OWA Bicol ang repatriation ng bangkay ng isang OFW na nasawi sa Saudi Arabia. Pinangunahan ni OWA Bicol Care Officer Glines Bordeos, katuwang ang repatriation assistant staff na si Emmanuel Joseph Christian Madrid, ang pagbibigay ng airport assistance para sa repatriated OFW kung saan sinalubong ito ng OWA Bicol team at ng kanyang naulilang pamilya nitong 19 ng Disyembre. Patuloy ang OWA Bicol sa pagpatupad ng kanilang mandatong magbigay ng mabilis na aksyon at mapagkalingang serbisyo para sa mga overseas Filipino workers at sa kanilang mga pamilya, lalong-lalo na sa panahon ng pagdadalamhati. Para sa Bagong Pilipinas, Christine Villanueva, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Albay. Maraming salamat Christine Villanueva. Sa sunod nating balita, DOST Bicol. Matagumpay na ipinamalas ang unang mobile laboratory sa rehiyon. Si Jea Molarte sa detalye. Radyo Pilipinas Report. Matagumpay na isinagawa ng Department of Science and Technology o DOST Bicol ang makasaysayang paglulunsad ng proyektong LabMove sa Sorsogon National High School upang ihatid ang on-site laboratory services sa mga komunidad. Ayon sa DOST Bicol, sa pamamagitan ng Science Caravan, sumabak sa hands-on training ang mga STEM students kung saan nasubukan nila ang aktwal na water potability testing at iba pang laboratory procedures sa loob ng
ng mobile unit. Ang LabMove ay ang kauna-unahang mobile laboratory sa buong DOST system na idinisenyo upang magbigay ng mabilis na chemical at microbiological testing lalo na sa mga malalayo at isolated na lugar sa rehiyon. Inaasahan sa pagdating ng Hunyo 2026, ganap nang mapapakinabangan ang pasilidad na ito upang bawasan ang gastos at oras sa pagsusuri ng tubig habang tinitiyak ang kaligtasan ng kalusugan ng bawat Bicolano. Para sa Bagong Pilipinas, JM Olarte, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Albay. Maraming salamat James Matthew Olarte sa ating panghuling balita. Isang mahalagang pagsasanay ang ginanap sa FITS Room ng Albay Provincial Agriculture Office Building sa AFBville, Cabangat, Kabalig, Albay na nakatuon sa Hito Culture and Value Added Product Development kasabay ng Financial Education Program. Ayon sa Albay Provincial Information Office, layunin ng inisyatiba na bigyan ng bagong kaalaman, praktikal na kasanayan at dagdag na oportunidad sa mga panghanap buhay ang mga lokal na magsasaka. Tinalakay sa pagsasanay ang African Catfish Biology, iba't ibang culture methods at tamang pamamahala sa produksyon. Nagkaroon din ng mga demonstrasyon sa paggawa ng value-added products mula sa hito. Gayon din ang sesyon sa financial literacy upang gabayan ang mga kalahok sa wastong pagpapatakbo ng kanilang negosyo. Ang mga lumahok sa aktibidad ay mga miyembro ng Malesco na binubuo ng mga LSA practitioners sa Albay. Nagpaabot naman ng pasasalamat ang Albay Provincial Agriculture Office sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFAR at sa Malesco para sa kanilang aktibong partisipasyon at patuloy na suporta sa programa. At yan po ang ating mga balitang nakalap sa oras na ito. Para sa iba pang updates, tutok lang sa Radyo Pilipinas Albay at i-follow ang aming social media accounts sa Facebook, TikTok, X, YouTube, Instagram. I-search lamang ang Radyo Pilipinas Albay. Kung persa magbabalita, 2 araw na lang, Pasko na. Ako po si Paul Hapin. Magandang tanghali. We know you're always on the go. Pero ang mahuli sa balita is always a big no-no. Kaya Radyo Pilipinas is here to keep you updated. Reliable news delivered to you as it happens. Para sure na wala kang mamimiss. Bookmark our website at www.radiopilipinas.ph. Follow us on Twitter at Radyo Pilipinas 1 and like us on Facebook at www.facebook.com/Radyo Pilipinas 1. Together, let's dismiss disinformation. Radyo Pilipinas. Minsan bumabagyo, may luhang pumapatak sa ating bayan. Sa bawat sulok may bakas, ngunit sa dilim may ilaw na magliliwanag. Ang boses sa himpapawid, nagpapaabot ng yakap. Taon mang Pasko, sa bilog na probinsya, alisa sa hindong istasyon, Radyo Pilipinas Albay. Abot kamay na Pasko, narito na ating salubungin. Sa himpapawid, kami kasama ninyo. Patuloy ang serbisyo publiko. Naaalala mo bang panahon ng pagsubok? Nagkaurusad ang kabos, may nagpaabot ng tabang. Ang bawat albayano, pusong handang umagapay. Ngayong Pasko, sa gitna ng lamig, init ng pagkakaisa, ibahanta. Liwanag ng mayon, saksi sa ating tibay, ilaw ng pag-ibig, huwag kalimutan. Sa Radyo Pilipinas Albay, sa iyong kaugmahan, patugtog matutuudan. Radyo Pilipinas Albay, nagtatarabangan, di lang balita, di lang awit, kundi
pag-asa ang halik, abot kamay na Pasko, sa bawat pamilya ang serbisyo publiko, misyon na di matitinag. Maugmang Pasko sa bilog na probinsya, Radyo Pilipinas, Radyo